Wait lang ha, huwag muna kayong aalis. Basahin muna natin ang Matthew chapter 11 and verse 28 to 30. Sabi dito, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Grabe no? Ang sarap pakinggan, di ba? Si Jesus mismo ang nag-invite, lumapit ka sa Kanya, hindi niya sinabi, perfect ka muna o malakas ka muna. Sabi niya, kung pagod ka na, kung mabigat ang dala mo, dito ka sa akin. At kapag lumapit ka, hindi ka lang physical rest, ibibigay niya rest for your soul, yung kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Yung gaan ng kahit may pinagdadaanan ka, may assurance ka na hindi ka nag-iisa. Kaya kapatid, kung mabigat ang puso mo ngayon, tandaan mo, kay Jesus may pahinga, kay Jesus may ginhawa, kay Jesus may tunay na kapayapaan. Tandaan mo, nakasama mo ang Panginoon sa lahat ng iyong gagawin bago ka aalis. So, huwag mong kalimutan na kasama mo si Jesus. So, ingat po kayong lahat and God bless everyone.